Ay, mga plywood pinako po namin. So, bintana na lang, bintana. Tapos yung mga, so ito po yung hallway. Yan, hallway. Kumaya-maya ng konti, uwi na tayo. LV, ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay. Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Na ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun na yun? Kaya magandang araw po. Punta po tayo sa Dasol, pero punta muna tayo sa Keeping Village para hihatid yung cornisa. Yan, kasama natin sila Master Aladdin saka si Nelson. Deliver natin dito sa Keeping Village. Madi nga may ano, Ajay? Hindi malalaglag yan? Ha? Sa bagay, tayo lang at ano. Hindi, dito na. Bababa rin naman yung ano, yung mga kornisa sa ano, sa Keeping Village. Okay. Let's go. Okay, so ayan na po yung mga kornisa. Baba natin dito sa Keeping Village. So galing din tayo kanina rito. Ay, kahapon. Pagitulungan nyo mo nagbagkat di kajay. Adyan mo nagbagkat ti kornisa. Adyan ba mo nagbagkat ti kornisa. Baka damdama ka matok-kotokol. Brother? Amoy kaluban nato yan? Muli yung boss. Hi, boss. Amudan. Sige. Okay. Ayos. Okay. Ayan yung design niya. May kablo pa yung kabilan. Tay, paigid yung pala dyan eh. Diyan. Iya karyato eh. Paigid yung pala dyan. Ay, nalpas. Ito yung langanan. Ito yung langanan. So, saka na lang po natin i-update ito. Okay. Let's go. Tara na. Punta tayo ng Dasol. Ayan, shoutout kay Ma'am T. Permin. Gusto sa isang lugar. Mabalik na naman. Masaya kasama. Kaya ito na rin ang parusa. Hoy, mali. Ano ang parusa pinagsasabi mo? Sabi na, sinave ko pa ang mga yun. In 500 meters, turn right. Para kung sakali. Okay. Dito na tayo. Oh, wala yata sila sa ano ah. Landok na. Oh. Dito na tayo. Dito na tayo sa Dasol. Sulpang kasi. Okay. Service entrance natin. So nilagyan namin ng ano to, ng mga pako. Ay, mga plywood pinako po namin dahil dun sa bagyong uwan. Oh. Okay. Maganda na. Okay, so update po tayo rito. Ayan, no. So dito para sa ano to, wheelchair ng matatanda. Ayan, so matanda na kasi ano, may-ari ng bahay.
So kaya nagpasadya kami rito. Okay. So bintana na lang, bintana. Tapos yung mga accent wall niya. So dito pa yung mga accent wall niya. Adan sa ti adak ti kabel tayo nga PVC ti ano. Puro pintor. Puro pintura na lang pala to dito sa ano. Mga wall accent natin dito. Wala na? Ito yung mga perspective niya mga boss. So may ano pa yan, mga accent. Wall accent. So naka PVC, PVC, PVC rin yan. Tapos ito pintura na po yan. So ito pintura na rin yan. So ditong banda yan. Yan, so dito hindi nyo pa makikita yung design niya. Pero dito sa perspective nandiyan na. So ganun din dito sa may side. So mga pintura na po yan. So naka Versatex. So kulay gray. Gray ba yan o brown? O, basta ano, gray ba to o brown? Parang brown yung ano yan o. Okay, so ganyan to yung mangyayari dyan. So dito pag makikita nyo rito, wala puro puti pa lang kasi wala pa yung mga accent natin. So libutin natin, punta tayo sa kabilang side. So anong punta tayo rito, wala pa yung mga canopy, binubuhusan pa lang po nila. Ngayon okay na, okay na. So ayan na po siya. Libutin na nga rin natin. Laki na tinambak dito. So ito sinadya po yan para doon sa wheelchair na dadaan. So may kita nyo rin doon sa kabila, may paakyat po siya. So para sa wheelchair po yun. So wood grain yung mga ano natin, mga spandrel. Ayan. Okay. So punta tayo rito sa loob. Dito ipipintura na rin kami rito para sa mga pinto. Sige lang. So ito na. So nakapagmasilya na tayo, nakapaglagay na rin tayo ng ano yan, aluminum profile, cornisa. So napili ni Madam dito ay yung rose na cornisa. So ay lapit natin. Oh, yung mga cornisa nila, mga dugtungan. Oh. Bago kayo umuwi, ano yung mabuti yan. Makikita yan pag napinturahan. Maalala ko kayo. Ito yung mga trabaho nila Aladdin. Ay ata makinig sa akin ni Nelson eh. Pinandar na kagad yung grinder eh. Siya sabihin ko na ayusin yung ano eh. Pinandar na para hindi siguro gawin. O ayusin nyo yung ano ah. Ayusin nyo ha, maliwalig yung sinabi ko. Pag may nakita ko dyan na ano, yari tayo. So ito yung living room nila. So combination siya ng PVC ceiling, tapos aluminum profile, tapos may mga cornisa na rin po siya. Pero itong kisame natin, gypsum board po yan. So ito po yung hallway. Ayan, hallway. Okay, tapos dito po yung dining. So makikita nyo malaki yung dining nila. Pati dito sa living area. So ganoon din, combination siya ng PVC tsaka gypsum board, tapos aluminum profile, tapos naka-cove design dito. Okay. Tapos dito yung kitchen natin. So sa kitchen, flat lang po siya, tapos may bar counter po yan. So 80. Kung di ako nagkakamali, 80 by 280 yata to. 270 o 280 yung laki ng
bar counter niya. Ayan. Tapos yung tiles dumating na, kaya lang yung dumating yung kinuha natin doon sa bayang bag ko, kinuha nila formal mark yung para sa CR. Yung para sa flooring hindi pa po dumating. Tapos dito sa may dirty kitchen and laundry ay PVC ceiling na po yan gagawin dito. So flat lang po siya. So ang ganda na. Tapos sa mga door jamb natin dito, magdamit ka at nagbibideo ko. Baka may makapanood na aso. Mga door jamb natin dito, steel door jamb. Yan. So naka-cove design lahat ng kwarto. Yan, naka-cove design siya. Tapos yung cornisa na ginamit natin dyan, yung M16. Yan, tapos 45. So maganda na rin yung wall nila dito. So hindi pa finish yung mga boss. Na-finish na rin yung mga wall natin. Tapos dito sa master bedroom, ayun, gabi lang dito mga boss, gabi. Kaya may ilaw tayo. So dito na rin mga pinto. Ay, shoutout kay Sir Victor Chu. Ginagamit natin yung flashlight niya. Pwede pang lakasan to eh. So naka-cove design din po siya. Yan. Tapos yung CCTV. Ito yung walk-in closet. Tapos ito yung toilet and bath ng master bedroom. Okay. So dito sa bahay, ang kulang na lang dito, may prepare yung mga pinto, tiles, bintana. Yun na lang ang kulang dito. Saka yung sliding door. Yun na lang yung kulang. So skin coat, gamit natin yung contact, pwede sa interior tsaka exterior. Contact, skin coat. Okay, ayan o. Skin coat ito, file adhesive naman pala to. Itong isa, ayun pala yung skin coat. Ito, file adhesive. File adhesive heavy duty para sa tiles. Si contact din po yan. Tapos yung skin coat natin ito. Yan, contact super fine. Skin coat. Tapos ito po yung powder room. Yan. So hindi pa tapos dito. So magta-tiles pa po sila. Okay, ang laki ng bahay. Nagsimula ang kwento, bahay serye, pangarap na abot kamay, tagabuhat ng kahoy, halik ng hangin, pag-asa sa lupa sa bawat hakbang, simula ng buhay. Mga haligi itinatayo, pangarap ay bunga, dahan-dahan sa daan ng ating pagkasama. Sa bawat pader, kwento ng pag-ibig, nandyan ang mga alaala, hinabi sa konstruksyon. Bahay serye, dito tayo magpapaalam, sa init ng araw, sa lambing ng ulan, ihandog ang pag-ibig sa mga sulok ng tahanan. Bahay serye, kasama ang pamilya sa bawat pagkakataon. Matibay na pundasyon, pangarap ay dugong kanin. Sa mga mata ng bata, makikita ang ngiti. Bawat kwarto'y puno ng saya at kasaysayan. Dito sa aming bahay, nandyan ang ligaya. Sama-sama nagtutulungan kaya't walang takot.
at sa ilalim ng bituin. Pangako'y walang kapantay, painting walls with love, brush. Hi, shoutout kay Sir Daddy tsaka kay Ma'am Margie Sosa. Yan, di makita. Ayan mga boss, ginabi na po tayo rito. Ayan, shot lang po kami nila Foreman tsaka ni Master Aladdin. Ang kilabot ng mga taga Mapandan. Magkita ko. Ha? Ang problema dyan mapandaan, magkita na magkita. Kaya nag-agbibuya mga na. Ay, boy, ya. Hindi, joke lang yung mga boss. Ah, hindi bagabo. Hindi mo ko na. Edit na lang natin. Kunwari. Yan, ito po yung ano, hindi na tayo nakikita sa ano ah. Ano ba yan? Ito. Hindi na tayo nakikita sa screen. Yakar mo natin, Jong. Ayan, no? So, nag-stay po tayo rito sa, ano, sa Dasol. So, maya-maya ng konti, uwi na tayo. So, paalam muna tayo mga boss. So, kita-kita na lang tayo sa vlog natin bukas. Ayan, no? Ano bang ulam? Ano ulam? Ayan, pariya. Ayan na. Pariya, nag-uwi rin ako ng ano, ng ampalaya. Hey! Ayan, isa. Atin na po. Na po. Okay. Okay. So, yan oh, hindi na tayo nakikita sa ano kanina. Ayun, lipat tayo ng pwesto. Yan, kita-kita po tayo sa susunod na vlog natin bukas mga boss. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.